Yo! Yo, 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 yo! What's up guys? I'm back. Pasamok TV. So ayun guys, i-update ko naman uli kayo kung anong gagawin namin ngayong araw. Ang gagawin namin ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo kung saan kami kumukuha ng panggatong na kahoy. Kasi ang ginagamit naming pangluto ay kahoy at saka uling. So ayun guys, naglalakad kami dito sa may pasama to? Pasagurong? Punta kami ng Sagurong at doon kami mangangahoy. Kasi gagamitin ko rin yung iba sa pagluluto ko sa darating na araw ng pamamanhikan. So ayun guys, maya maya uli at i-update ko kayo at may mga kasama pala akong hindi kilalang hindi kilalang nilalang. Tisod pa ako, alastik na yan. Si Ria May at saka si Justin, mga pamangkin ko yan. So mga kasamok, maya maya uli update ko kayo. Sige, babayan muna. A few moments later. Ayun guys, nandito kami sa sa may puno. Ito may nakita kami may nakita kaming kahoy. Puno ng Jimmy. Ayun oh. Yan. Ikating so, teka lang. Pero tayo doon din nakasaday. Mainito. Maitim pa ka. Dati nang maito. What's up? Igbarar ilitito. Anong gawin na siya dito? Pakunan. Hindi ba yan? Sa dayutan? Aray! Ang hirap magkahoy! Ang hirap magkahoy! Ang init! So ayun guys, ang init guys. Ayun, nakukuha na kami ng kahoy. Ito. Iwan na lang natin dyan. Tapos daanan na lang natin. Ay nako! Umakyat ako, ang init. Yan. Tara. So ayun mga kasamok, papunta kami dun sa baba. Kung makikita nyo, yan, babaybayan na namin yan. Malayo yan, malayo. Punta kami dun para hanap pa ng kahoy. So Lapit ang dang sako. ha? Iti ko! Kata. Aray! Guyudong ko. So ayun guys, meron kami ditong nakita na kahoy. Si Tito, ano mo? So ayun ho mga kasamok, kung kayo ay taga bundok, siguro alam nyo naman kung paano kahirap maghanap ng kahoy para lang yung panggatong. Ang mahirap pa dito kung may ahas, kasi kung may ahas magtatakbuhan talaga kami nito. Run. Padun. Pasaan. So ayun mga kasama, malilinisan ka muna para siguradong ligtas tayo. Sumabit to. Ganito mga kasamok ang buhay sa probinsya. Mahirap pero masaya. Tara mga ito sa kabila. Ito.
Padiklumon. Ha? Atras ka para paliwanag. Ba? Marami na. A few moments later. So, ayun guys. Ayun guys, tapos na ako magkuha doon. Papunta kami na doon sa dulo. Para yung nakuha namin kanina, dadaanan na lang yung pagbalik. Ito mga damuhan. Ito guys, mga kasama, kung makikita nyo, marami siyang mga bato-bato. Ayan o. Dati itong sapa noon, nung dito pa ako nakatira. Ang dami langgam. Wala ka pa rito noon? Oo. Bata pa ako, siguro mga kasing laki lang ako ni Justin. So ayun guys, meron akong kaibigan na nadaanan. Ayan siya. Ayan o. Wah! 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 Isang kabaw. Parang wala namang kahoy dito. May bahay pala dyan. Sa banda. Puro Jimilina. So yun guys, nandito na kami sa may ang kinukuha namin kasing panggatong yung Jimilina. Kasi pag maraming, ayun meron para may baka. So yun guys, meron sanang doon, tuyo, may baka. Pero tatry kong kunin. Palayasin ko yung baka. Hindi ka sa malimpoy. Malimpoy. Badsi ka lang, kita ka lang, kabaka. Kabaka. May kasirong paano. Kasi di ba Jimilina? May iba ka pa, no? Uy, ang sarong na may
So ayun guys, nakababa na ako. Pawis na po. May saro pa naman. Eh, Ay, ayun oh, sa taso. makaya ko. Abutin mo, luksuin mo. Luksuin mo. So ayun guys, meron tayo dito. May guest tayo ngayon. Ito, baka. Ayan. Uy, baka suwag ko. Suwag na ini pa. Ayan, nanunog yun. Hindi ko Ay, may baka tayo dito guys. Uni pa pala pa. Ay nako. May nakado. Pawis na pawis ako. So ayun guys, mahirap talaga maghanap ng kahoy pag nasa sa bundok kayo nakatira dahil ang init. Ang init tapos mahirap, malayo. So ayun guys, maya update ko kayo pag pauwi na kami. So ayun, ngayon babay na muna. A few moments later. Yo! Wah! Grabing init, pawis na ako. So ayun mga kasamok, nandito na kami. Ito yung nakuha naming kahoy. Itatali na lang to at para kami ay uuwi na kasi sobrang init. Pawis na pawis ng aking mukha at ang face. Mukha tapos face, parehas lang naman yun. So ayun guys, sobrang hirap talaga mangahoy. Mas maganda talaga yung meron kang alutuan na, ang tawag doon? Silin, para hindi ka na mahirapan mangahoy pero mahirapan ka rin sa pagbili. Sa pambili ng ang gas. So ayun guys, gusto ko sanang iparating sa inyo na sana suportahan nyo ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe at panonood. Pwede ba 'yon? Pwede naman, 'di ba? So, ayun guys, maya-maya uli update ko kayo pag pauwi na kami. Itatali ko muna 'to. So, maya-maya uli. Yo! What's up guys? I'm back. Nagpahinga muna kami dito kasi ang init. Ano yung mga kahoy naming dala. Yun, mga kasama. So yun guys, kung mapapansin nyo, may bahay dito na sa may likod ko. Bahay ito ng pinsan ko. Yung pinsan ko, tsaka yung papa niya, chewing ko yon. At itong lupang to, sa kanila to. Yung nandun naman sa dulo, yan, kung makita nyo, pansin nyo ba? Doon sa may dulo, medyo malayo pa. Yun yung nabili naming lupa. Ayun guys, ano ba sasabihin ko? Mahirap mahirap talagang manirahan sa bukid, pero masarap kasi mahangin. Tignan nyo, pawis na ako. So ayun guys, meron ditong rangita. Merong nangita yan, makita nyo. Nangita. Nilaw pa. Ayun guys, ano ba sasabihin ko? Nawawalan ako ng sasabihin. Ayun ang aming lugar. Gar. Tawa ng tawa yung pumangking ko isa. Ha? Daming init. Guys, maya ulit pagdating namin sa bahay, i-update ko kayo pag nakauwi na kami. Yo!
What's up guys? I'm back. Nakauwi na kami. Ayan na yung kahoy. Ayan ang kahoy yun na kinuha namin. So, guys, teka muna. Gusto ko pala i-shout out si Kapitan Nathan ng Dear MOR DJ dati. Ngayon, DJ na siya ng Fox 89.9 ata yun. So, ayun na yun. Basta si DJ Nathan. Kasamok, shout out sa'yo. Si Kapitan Nathan. Basta kapit lang. So ayun guys, shout out din sa ay nakita nyo. Ito yung kusina namin guys. So, tingnan nyo, nakakaawa talaga. So, ayun. Merap tayo, kaya ganoon talaga. So ayun guys, maraming salamat sa mga nanood ng vlog ko ngayong araw. Update na naman sa buhay probinsya ni Pasamok TV. So ayun guys, huwag niyo sanang kalimutan i-subscribe ang aking channel, Pasamok TV, at pindutin niyo ang bell notification para maging updated guys sa aking bagong mga video update dito sa Bicol. So, wala na. Bye-bye na.